Kapit mga kaibigan at makinig kayo. Ako'y may dala-dalang balita galing sa bayan ko. Nais kong ipamahagi ang mga kwento at mga pangyayaring nagaganap sa lupang ipinangako. Kauna, brother ka ma-brother. Yo, para sa kalulisan, Sentido Común 3, natakaroon dire Apollo Sports Bar, Rasta vs V-Nex, yo ato bakbakano! Siyempre, daghang salamat sa natawa na natin karon ni Kainuguras para nga kaligukan. Siyempre sa mga maguwang sa eksena nga sa duwa, Rapolo sa tong venue karon Apollo Sports Bar. Siyempre shoutouts Wild Kid Records, WT Jewelry, Kimuri Vape Shop, Street Pharma, Habak, Chongs, OTC, Ginebra San Miguel, ug dili tanugayon. Gikan pag sa Pangdako. Everybody make some fucking noise for Rasta. Shout out sa tanang magpa-shout out. Kapoy nag-shout out. Yeah, shout out sa tanan nagpa-shout out. O di na tunugayon, Gun City represent. Everybody make some fucking noise for V-Nex. Yo, V-Nex, shout out ko sa mga kauban. Salamat sa inyong suporta. Yeah, shout outs Yamaha Danau sa. Shout outs Yamaha Danau. V-Nex ba yun na nadiri. So, nagsabot na sila. Gipili ni V-Nex nga mauna si Rasta, okay rasad ni Rasta. Tournament battle, Piait Masday. Paminaw na to. Round 1 Rasta. Yeah. What's up, boy? Teka sa mga dila-dila ipakasinado. Kung di ka talibaan, ako mo sa kawan. Hindi mo pakisahan mga ikat na kulang. One, ano daw mo pati mga ikat na wala ka di na dapat magurong. Isang mga kinig, automatic ka pusok. Kay tuga, buti ka di ka punta likod. Pok. Pagkira di ka nila pa na sumupas lang. Di pa ko pati mo mo ni mataktak. As tabi na wadya, pinigan sana ko sure na nakasayo sa simong agtang. Nakaka-injat, malamang pisang pagpiyong at malamang talaga sa atang na usapong sunod mo extra. Steady pa rin ka palaga na kalaga magpalibagi mo kakinig ka po rin ang na sa gilagin, straight mo sa pin, trip na urapin, first na urapin. Di pa nasanay ko makibalik ka. Di mo magpuro ka makasulting na. Kapabulisin ka, sugod na pagkaman na may bitter sa pakihang mo walang babay na. Di naka-safety, sugod pa lang 50-50. Ikirason ako nga makapildi we. Pagsunog pa upubi kung makalusot barugan pinakubig. At liko po, sisipong pulpunan ako ipapun. May ranso na overdose ka sa mga katagal na kung ibati di mo. Hey, dito, tele, Diyos, huwitos magpunod sa verso. Kuwiting na lang kung asa ka ma-break ko. Amin ko, di ba ka daw at respect ko. Hiniun pag-aing may TV na buwang sabot. Nagsinunod ako ni Ogsen. Trauma lang pag nakuwalan ka kasama pa ang ituwang i-ari nga mapuno ka sa katawan. Hindi nga riyakin mo na lang ka mga barali ka para kung mga high-tech ipangasa ka na tugani. Matupain ka hagban, ay ka ba mga pinaan kasama kinipugot sa kalaman ni Buwalis. Di ba yung kayo magkasunod din naman na wapugyan mo madasag ko ni Puhuno nga tumunog mo ang papa. Maka-risky din patangas ako ipuhang na piling kaya kunin mong dibalas. Disney Hero, panog awan na doon ipuhang kaya hindi pa naman mong gapas. Atras, gawas mo kung mag-interesa na imo talito ka pagula. Bisa magpatong, paboks ka bang pag-imo oras na mo din kawawa. Kasuhananin ako nga sangka. At sana yun ang kapangga. Action na papuniri ka ba nakakagay para ninyo. Wala ko na
kumpiyansa. Ayaw mo lang kumpiyansa, tagal na lang na makiyahapon ba? Iba ka nga kong sarkada, sinisugdan na ang dera sa letra. Hindi ka na o, nagahog sa kong letra. Hindi mga o, patawag ko ang letra. Saka na nabog, nagabog, ini-intra. Mali mo nabog, nahubog na ni kontra. Ayaw kahibog, manabog, ni karon, nabili na din ko. Pero ako, ni matapag, mga malagod ang imong gamit na lupa. Di ba kapupong iningihan ang kabutan? Ewan ba, ni ikaw ang ni managod. Pinagpilihan. Hindi ko sa tulo kay kukuha kay Nick at nabili na ano. Wala ko kasi, puri ang pay mo. Kung paminaw lagi niya kamuhay mo. Kaya naman hindi mo na ko, dahil ako, yung pilo kay sige, sige, hanap pa ko. Pahilo mo na ko, ni wala mina dito. Pero lohon ni Rinya, kung di na ko bro. Galingan na kay Turag, man ang galawan, nagkabuangan niya, ready pero puli pa naman ang mga sakurong na lang, galing hindi niya mamatag, ang galing na lang. Tungkol dyan na lang, gusto niya tulang sa nato, ayun dyan, pero mo, hindi ko bilhin ni mga tol, hinahot na nagawin ko na tahol pa maayo, bilhin ni mga kabog, sila sa akin ng ano, bilhin. Dahilan lang rin. Kapag isa ni ngabit, bisailan ako ni para makita ni si rapper nga legit. Kaalam matukin, pisot pa man ni siya, di pa matawag ang tuli. Sobrang sa pagkumpiyansa, masipag tuod di mo apra. Ay ipareha si mo niya, makapuo kahit papilit na. Mauwaw ka, kay kung uhaw ka, murispitar ka. Ayaw pataka, paniguro na lang o gampo. Ayaw paaputa, imong puso pabaliunog. Dilit na kung itakdo, basta mong wando. Wana kay gando, uplong imong oto. Katos kita ni pasay ko, rapper hisgutan pa si mauling makastroso. Gusto maabuso, manikalon pa otono. Kalamikin ko, otro ang kinapuhi. Una mo gawa sa templo, syudad ang i-aray makaputang ang jambo. Kung ang imong bungo mo ubas ka ni Marco, lahi ka pala parang ilayag din ang pangarko. Pagkara ni Bangga sa kahabog sa kong barko. Review hadaan imong agi o namamuna o aktor. Kumot imong sulat di ka masabtan o rakambol. Anam ko mong palagwa magsalig sa champions. Tayo natural niya mga parang walang sampol. Panganday magka-title, mahaybol. Baka sa gitawag na pagsulay o na matugol imong daigon. Sige alayon mong palaron, baka sibo ka umaon. Makapasik ang sayo sa di paadlaw na mo taong pagdali o pagdagan. Di may init paskalan, baka suga ko kahali kung kahalam ni basihan. Ay kahibong doon, parang mo direkta mo ragkahoy ipang sugnod. Hiwag labas mahita po din rasugso. Pagyo nga ripulto mo parug sa imong pulpol. Hukdo na kong punto, ang imong kakurso. Gagawa kay trono, tonto, huwag makatunga sa kong gilogdo. Pulto, ulangon ra ang train ay dus ka kumbo. Salamat ani siya ni mong dilaw kay mga presko. Ang kanindot iyang flow ayaw na ninyo pasihin. Sa taragoy pang na show di kay walar ko mong gawin. Kung magpasi di mo ani kay wala di mo'y maani. Mati kay ni ug agi di masaktan ang atake. Sit up ani niya kay takas pa siyang liog. Kunya
ni nga lady pawak nga kaliber sulat na ko kaway kiber patagkakit ni makitil surat ang pit hasta ning Benex nga wala dire mailhin pugo kang kapasidad luto ko mabukag puro kang kailan kung madungog na akong singo ng nilang yaw matik papasikas ginikanan kung inyong anak ko ay feedback siyan rami pick up ako'y suspect sa meet up Benex sa intro hugot na ang bako sa imong liog na kaset api ko guni ka brad pinaagi sa imong push up ko yaw imong ka brad pretzel pies murag brad bubbles ka kini pa taga madapatis mga katanga na kung gabuguma bra kada ako tayo pasupay sa kopi sa pabiyungan bra dapat nakapasabak sa pagkakato na mga mundo lagi po sa kada buka maharap automatic sa kumpang na daga pa kung kailangan na gira ka na uno sa press pa isulit ng speed mayano ra ka di ba siya imo magkihara ko sa das mga gabahin liog na lang ko pabit kasi ko mapawala ka suko sa mga uloy ko tong sa kumpaong gabuhin it basic ragi pang nimo ni mga linya kadaghan na mag-alam mo sa mata mo binya di magsilbing matador sa tirador sa linya muahat na ugda ko imong gamay ni mong mata mga bullshit gusto ka biyahing inferno alisa kay sa kukarit na bukal di ka dito nagabagang mga netso humani palansa dito para sa iyo total gusto ka makabilang sa mga napakabanalito ko na ba din sa libo Let's go! Rodri naman, ikaw ko sa inyong manggugan paminawan ninyong taman para inyong makibawan sa ingani nga larangan kapag takti-taktingan ang gabugo aning buang maoy atong hikutan sa raot ko nilang tiro nagdadaw siya gustiyo ang sulod kay Barto Drive na ihapos niya sa o bisag pandungag na bakara kay mangkak daw ang dugo kung sa'y mangkak ba ang dugo pagkabugo ni mo to kauman pa na siya sa nabuak iyang kasiti pagkawak pa aning pisino ni siyang crispy iski pagyoran niya klase diri ako imagsipi matagapama pa ang rugby kaysa sa imo ang agi may just delivery pero bugo ka mo ang gila na just delivery itighatot man ka o pansin basic raman ni dali ra ka ayong ihandil mga daog na dito ko ani kay anak ko si King Barbell imo ka dahapot walay kusok di ka tagos kay pinakat mag-i-export Subag-surang i-export pag hindi na ako maglubot ang kahalig na tumot ang mga daog kabot isod mo rani og kabot sabok-sabok ni Ron sa one to punch time for percent up di na ni makabangon bisag ignan pa ninyong get up ako ni ulan ahon ang nagugmaok ang make up kamalayo ni mo ron kay masakit pa ni sa break up anak ka sa batol nga magunda kag sira tama-tama imong anggol gulat-gulat ang ina akong ugo kay mo patol ikandi ko mo bira ibundak na ako ni ang wanggol sa lungod ng niya sira inyong pala ko pag walay aso bisag hinditan way silang kay naglugot wala nagtot pinaglihikman patay inyong ero o di na ni makapahikman di siguro mas paro diris taro ako ang hitman O kung ganahan mo itong video, tabangin mo nyo, gumikan sa pag-subscribe sa mga YouTube channel. Dala kayo na nakabugat, pero dako kayo nagtabang para na mo. Rasta versus Benex! Magpaka na itong bali ko! Yeah, syempre Apollo Sports Bar, quarterfinals, Ido Comontres, natakaroon dire, Apollo Sports Bar, balik pa na. So ang gibutar sa judge, advancing para sa semis, 4-1! Para ang Rasta! Shoutout Benex, bye! Cryptic dahil sa round 2, round 3 kayo. Medyo dikit pa. Pero ang dili naman siguro debatable ang round 1 ako kay Bia. Ito, bata na akong gibas yan. Patas raman sila round 2, round 3. Ang kuan lang nakakuan lang sa round 1 kay kanang stumble si Benex ya kang Rasta limpir kayo so 2-3 Rasta. Siya do ako rin sa ni Botar ni Benex no. So nahog sa round 1 ang Rasta. Nya round 2 nag freestyle man si Rasta so nabi sila adlaw nga para magsuwat. So iyang first maguro nga kuan kay freestyle. So round 2 kang Benex nya sa round 3 ga paabot ko guidelines sa kang Rasta nga sa gusto lang ka line nga mo bonal gani. Pero mas nakita ko na ako kang Benex katong ibundak niya sira. Nga na akong ipaabot sa kuan ni Rasta kay mas more on the flow man siya good. Nya usay dili ka kasabot o kanang dili jud nimo dunggon o kamayo. As a judge man, syempre dapat dunggod man jud nimo sila.
dalan joy times kasi rasta paspas ra kayo so lisod ka sabot sayang kuan tumong ba ya si Phoenix kay iya jud kuan si rasta sa diya sang breakdown gani si rasta nga kusog ra kay ka paspas ra kay ka pero dili kayo walay tumong imong storya which is kanahan ba to yang pag-breakdown ni rasta so, round 2 round 3 para kang Phoenix round 1 rasta Shade. Yung Niklaus, round 1, gibutaran ako si Rasta. Klaro naman kayo ito, Rasta. Kaya sayang itong kanto ni Binix. Pero sa round 2, masukol sa yun si Binix. Pero mas makakuha magbutar ang skills ni Rasta. Tayo skills ni Rasta. Round 3, dito na lang ako gihatag ni Binix. Sa round 3, kay punto din ni Binix. Pero props din ni Binix, Rasta. Shoutout sa Parma, gibot. Bro, gastoryan lang tanan, akong gibot tara to, performance wise lang po.